Good morning guys! Sabado ngayon. Sabado. Hinihintay ko lang na mainit yung aking ulam. Kain ako. Anong oras na ba? Wala sa akin yung phone ko na kay Dan. Nag-Instagram na naman. Siguro mga 11 na ngayon. Nagluto ako guys ng ano tawag dito? Giniling? Giniling ba to? Ginaling ba? Niluto ko to the other night ata. Meron talaga akong pimple dito. Yes, I need to get my nails done. I know. I'll get it done tomorrow. Or maybe today. Yan yung ating ulam. Sarap niya guys. Ang dali lang din niya lutuin. Nilagyan ko lang siya ng carrots at saka potato. And then yung aking rice. And coffee. Nescafe 3-in-1. Kain guys. Kain. Guys, alis kami. Punta kami Bunnings. Bibili kami ng mga guys. Mga yung sa lights. Kasi ang dami nang napundi. Napundi? Tama ba yung term ko? Napundir. Dami na. Ay! Ang dami na napundir, guys. OOTD. Pack! Yes! Pineapple na shirt, guys. Nabili namin sa Bangkok. 100 baht only. And then, the shorts is from Bangkok as well, guys. Chatuchak. This one is from Terminal 21. Yung suot ko, galing Zaful. It's an oversized plaid top. And then, I'm just wearing jeggings and slides. And, yung nasa lips ko, guys, I love this. Gustong-gusto ko yung kulay niya. It's like a really nice, deep, parang brownish red something. Ito yung from 3CE. Ano siya guys? Yung matte na lipstick nila. Shade niya smoked rose. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda niya sa lips. Very, very pigmented. I was gonna do a review on this pero hindi natuloy. So, ginamit ko na lang siya. And kung sobrang magustuhan ko siya, like, maybe I will do a video. Pero, yeah. Ang ganda. Ang cute pa ng lipstick. Meron siyang, I think, 5 shades. Guys, puro siya nude. And ito na yung pangalawang shade na nagamit ko. And nagustuhan ko yung isa. Nakalimutan ko lang kung anong shade. Pero ito, mas gusto ko kaysa sa isa. Pero yeah, maganda din naman sila. Yeah. Gagamitin ko lahat and tingnan ko kung ano yung super magugustuhan ko. Meron siya sa shop ko guys. So kung interested kayo, ililive ko yung link ng shop ko below. 5 siya. Set ng 5. Tapos ang cute ng mga lipstick. Ang liliit. Dito na kami sa parking lot sa Bunnings guys. Meron silang dito, sausage. Ang bango. May doggy guys. Ang cute. Hey doggy! Para siyang si Laikan babe. Hey doggy! Guys, punta ako nail salon. Bukas ko pa sana papagawa yung nails ko. Pero ngayon na lang kasi ayokong gumising ng maaga bukas. Ayokong ma-stress na gumising ng maaga. Kasi I think hanggang anong oras lang ba sila? Actually, parang same lang ata. Si Dan, inano na niya yung mga lights namin. Hindi ko alam kung anong kulay yung aanuhin ko. Mahaba na ng kuko ko. Papaputulan ko to kay na ate. Tapos after punta ko Zara, may titignan lang ako guys. Grabe, pahirapan yung parking guys. Kanina pa ako paikot-ikot. Buti na lang nakahanap. Finally. Pero kanina pa ako dito. Oh my gosh. Ganda pa ng sasakyan ng tabi ko, Porsche. Anong number tayo? Number 4 tayo guys. Yan, number 4. Sana maalala ko to no. Hindi ko nalala ko ba yun? Hindi ko alam kung saan to guys. Sa Coles ata ako na area. Okay. Guys, we did it! Natapos na natin siya. Ganito yung kulay. Wait, kita nyo ba ng maayos? Para siyang beige. Light beige. Ganyan lang siya guys. And pinakat ko din siya kay ate. Hindi ko na siya kinafin yung coffin na shape. Kasi kapag ganun yung shape ko, habaan na naman yung nails ko. Konti lang yung ikakat. So sabi ko, wag na. I-short natin kasi hirap na. Bilis pa naman humaba ng kuko ko. Now, hindi ko alam kung saan ako mag-i-exit. Hindi ko alam kung saan ako umikot kanina. Dami kasing exit nito. Pwede ba akong pumunta doon? May cars ba dyan?
ko alam kung saan ako pupunta sa totoo lang. Hindi ako yun. Kakainis talaga yung mga ganyan. Nakakatakot. Bigla na lang, Yup, yay! I found it. Straight lang pala. Oh! Hina ako sa mga ganyan eh. Sa mga directions. Ang hina-hina natin dyan. Alam mo yung pagkalabas mo sa public toilet or kahit nasaan, kapag nasa mall, lagi akong pumupunta sa kabila. Lagi akong pumupunta sa mali. Guys, punta tayo okay shop sandali. Bili lang ako nung parang sliced pork or beef. Gusto ko yun yung ulamin ko mamayang gabi. Si Dan kasi may ulam na siyang kanya kasi ano siya, light and easy. So ako, wala. Hindi pala okay shop. Family Mart pala yung Korean restaurant, Korean shop. Hanapin natin yung sliced pork. Ooh, beef. Iba na, hindi na, wait. Asan yun? Parang ito na ata, guys. Sliced pork belly ba to? Dami? Wait. That's beef. Ito pork belly. Pork belly tayo, guys. Kasi itatry ko yung barbecue marinade. Okay. Magkano to? Sliced pork belly. Walang presyo. Walang presyo? Guys, ito yung gamit ko. Del Monte na quick and easy barbecue marinade. Lagay ko siya dito, guys. So, ito yung konti lang to. Parang half lang to nung pork na binili ko. Kasi hindi ko naman siya uubusin. Tapos yung gagamitin natin is yung... Asa na yung... Tapos, feeling ko tapos na to. Pinapadry lang. Yun yung barbecue, guys. Yung namin, yung cabinet sana namin na para dito, hindi pa rin dumating. So, yan, magulo pa rin. Ito yung light and easy ni Dan. Dapat sa labas to. Pero ito yung mga plato na binili namin pero hindi pa namin na-display kasi nga wala pa yung cabinet. Ang tagal na nun, guys. Sabi nila 6 weeks daw pero it's way more than 6 weeks. As in, nakabalik na lang kami galing Bangkok. Wala pa rin siya. So, hindi ko alam. Isa muna yung binarbecue ko, guys, kasi hindi ko pa sure kung okay yung timpla. So, try muna natin yung isa. Lapit na to. Madali lang naman siya maluto. Ito, Kmart lang to galing. Mura lang to, guys. And gamit na to sa amin. Okay, try natin. Guys, ang sarap. Ang sarap, promise. Okay na, okay. Tuan ko na to lahat. Kasi Dan kumain na yan eh. Mag-dinner na siya kasi meron siyang light and easy. Sarap ng ulam, promise. Ang sobrang dali lang. Minarinate ko lang siya gamit yung marinade natin. Hindi ko nga naubos. Kunti lang yung ko. Mga half lang ata. Ito yung quick and easy Del Monte barbecue marinade. Nakuha ko pala to from Castle Glen. Masarap yung marinade na yun, in fairness. Hindi kasi ako marunong maganito, yung barbecue marinade. Hindi ako marunong. Hindi ko alam kung anong mga niyan. Ingredients? Yeah. Guys, i-organize ko lang itong mga skincare ko, guys. Ito pa yung mga na-haul ko. Hindi ko pa siya na-organize kasi wala akong time. Pero ngayon meron tayong time. So, organize natin. Ang gulo-gulo dito. Dito ang gulo, guys. Kasi nalaglag yung sing-sing ko kanina. Nalaglag dun sa sink. And, to ni Dan. Tinanggal niya to. Ito, buti na lang pag ganun siya. So, nandun lang yung sing-sing sa ganun. Nalaglag ko siya, guys. Sobrang natakot ako kasi akala ko nawala na. Parang na dun sa drain ba. Buti na lang meron ganito na pag ganyan. So, yeah. Inano niya to kanina. Tinanggal niya to lahat. Tapos, inopen niya. Tapos, basa dito kanina. Pero, yeah, na-retrieve namin siya, guys. Na-retrieve namin siya. Sabi niya, bakit kasi nandyan yung mo, lalagyan ito, Ito lalagyan ko ng sing-sing ko. So, every time naliligo ako, tinatanggal ko kasi yung sing-sing ko. Nilalagay ko dito, guys. And ito, nandito to sa sink. So, sabi niya, lagay mo dito sa gilid, huwag sa sink kasi nahuhulog. Ay.
First time naman yun nangyari. And everyday kaya ako naliligo. Tapos everyday ko din siya tinatanggal. First time yun nangyari. Buti na lang na retrieve namin. So, dun ko na siya sa gilid ilalagay from now on. Ito, dito lahat. Akin lang to lahat. Noon, may pa-divide-divide pa kami na dito yung sa kanya, dito yung sa akin. Ngayon, wala. Na-conquer ko siya guys. Na-conquer ko siya. Conquer! Ito lang yung kay Dan. Yung nandito. Sa kanya lahat yan. Hindi natin papakailaman. Itong dito lahat akin, at saka yung dyan, akin din. I-go through ko lang lahat ng mga boxes, yung mga skincare, and see kung ano mga kailangan ko. Yung mga hindi ko na kailangan, itatapon na natin guys. Meron akong basurahan dito. Kakaubos lang ng aking Nivea na lotion, yung Express Hydration 48-hour lotion. Kakaubos lang niya kanina. So yan, wala na yung laman. Itong mga nandito, ilalagay ko siya, ano to guys, Althea Korea na box. May mga nagtatanong saan ko nakuha yung mask ko, na maraming mask. Sa Althea Korea siya guys. And meron siyang ganitong box na cute. So, kinip ko yung mga boxes nila. And I think I'm gonna replace this kasi nabasa nga to kanina. Pero yung mga nilalagay ko dito is mga travel stuff. So, i-go through ko each one and see kung ano yung ikikip ko and ano yung itatapon ko. Meron pa akong lush dito na ano to guys, hello, okay pa ba to? Nag-expire ba to? Yung fizzy na ano, bath bomb. Bango. Di kasi ako nagbabath kasi ano, napaka-time consuming. Sobrang iniisip ko, pag nasa bus ako, iniisip ko, ang dami ko nang matatapos na yun. Tapos nakaupo lang ako dito. So, hindi ako nagbabath. Yung mga iba nandito, yung mga dinadala namin galing sa hotel. Kasi just in case yung ibang hotel na sistehan namin walang mga travel size. So, kapag mga meron, nagdadala kami. Hindi naman like lahat dinadala namin. Pero kapag naalala lang, so, meron kami dito mga maliliit na mga travel size na conditioner at saka shampoo, which hindi ko naman masyadong ginagamit. Kasi I usually bring my own. Kapag nagta-travel kami, ito na yung gino-go through ko. Nahala ano yung mga dadalhin natin, ganun. This is another, I think this is a bath bomb and I've had it for so long. Like, bath fizzer. Bago pa ako dito sa Australia, guys, binili ko to. I think I got this for, yes, $1. At Kmart. So, I'm not sure kung magagamit ko to. Yung nandito naman, puro mask. And marami pa akong mask dyan sa bag na yan, guys. Addict ako sa mask. Ito, oh. Gamit ko naman talaga siya. Like, ito puno to, ha. As in, sobrang puno na, like, ganun pa nga to, eh. Sobrang puno to ngayon. Hindi na masyado. Pero dadagdagan natin siya. So, mapupuno na naman yan ulit maya. And yung nasa likod is ano lang, ito, conditioner. Hindi ko na siya nagagamit kasi hindi na ako nagko-conditioner. Nagsha-shampoo lang ako, guys. Ito, lotion. Okay, magagamit ko yan. Alright. Ang mura kasi dun, yung pag-organize ko ng mask ko is kung magkapareho sila, magkatabi sila. Like, marami akong alo. Kapag marami akong alo, yun yung ginagamit ko muna para maano sila. Walang like specific na day na ito yung gagamitin ko. Wala. Yung mga whip soap ko, nandito pa rin, guys. Hindi ko pa ito magagamit kasi meron pa ako yung body wash, yung natapon sa hole. Yun pa yung gamit ko ngayon. Nabawasan na to, guys, kasi binigyan ko na ang mga girls ng ganito. Pero ito, wala kasi magkapareho eh. So, lagay ko na lang dito sa unahan. Ayan, puno na siya ulit. Yung nasa likod, mask din pala siya. And then, lagyan natin dito sa likod yung mga lotion. Excited akong gamitin to, kaya lang marami pa akong lotion na kailangan gamitin. But this is the perfume body lotion, guys. Sa Watson, sa bangko ko din siya nabili. So, exciting yan, gamitin. Ito yung 12 plus body lotion, snail whitening. Yung gagamitin natin ay ito, mga guys, sa paa, foot mask. Yan. And then, meron tayong mga random na mga dito. Pouch. Mga brush guard. I have here cotton puff. Wait, lagay ko sa para mas maganda. Ito. Mas maganda tong light pink kaysa sa dark pink. So, kung gusto nyo bumili sa Daiso, ito yung piliin nyo, yung puti. Ito yung lalagyan ko ng cotton puff. Okay.
Ito yung buhok, guys, na ginamit ko sa wedding ko. Donna Love Hair. Hair extension. Dito ko lang siya nilagay sa likod. Ano pa? Oh, no, this is nice. Loofah siya. Perfect. Mapapalitan ko na yung loofah ko. Ito yung ladies guard para sa epilator ko. Hindi ko na ginagamit yung epilator ko kasi hindi ako pwede mag-epilate kasi naka-laser ako, diba? Pero ginagamit ko yung shaver kasi parang siya shaver at saka epilator. Meron siyang maraming heads. Meron tayo nitong Clarisonic. Hindi ko pa ito nagamit pero gift to sa akin. Sobrang thank you. Then sa pinakalikod meron tayo. Ay, lalagyan to ng arm. Lalagyan to ng arm, guys. Yes. Bakit ito nandito? Sana nandito sa closet. Lalagyan ng bra kapag nagta-travel ka. Pakita ko lang sa inyo yung before. So, ganyan yung before. Well, nag-start na akong mag-ayos-ayos doon pero lilinisin ko pa to. Pero yan yung before dyan. Yan guys, so far yung natapos natin yung bottom pa lang. Ganyan yung itsura niya. So, nandun sa likod yung mga body wash, mga body scrub, ganun. Tapos dun yung mga lotion, nandyan yung mga pambuhok, travel stuff, yung mga maliliit na sabon at saka yung mga sabon na mga fruit galing Thailand, and mga mask dyan. And ito, vacant pa siya. Kasi, kailangan ko pa ito i-organize. Hindi ko alam kung paano ko siya gagawin. And then, ito naman, merong mga skincare to lahat dito, guys. Skincare, gulo, diba? More skincare. And, mga lalagyan ng contacts at saka mga, pambabae. Pambabae talaga. And, so far, yan yung mga natapon natin. Guys, gagamitin ko to, guys. Ano siya, guys? Mask na meron siyang mga silver, nakita ko to dito sa pangalawang drawer ko. As in, nandito lang siya. Tapos natabunan na siya kung ano-ano. So, gamitin natin to. Nakapag skincare na ako. So, nilinis ko na yung mukha ko. Lagay natin to. Guys, hindi ko siya gagamitin kasi expired na siya, guys. 2017 pa siya na-expire. Nakakatakot kasi sa mukha pa naman to. So, hindi ko na siya gagamitin. Pero ganito yung itsura niya, Ganito yung loob. Napaka-ano pa naman sana niya. Napakaganda sa feeling. Ano ba yan? Bakit hindi ko to ginamit? Tagal na nito dito. Naalala ko pa to. Galing pa to Pilipinas. Guys, kakapagod. Pero tapos na tayo. Okay. Malinis na siya, guys. Yan. So, napakita ko na yan kanina. Ito, ganyan yung itsura niya. Konti na lang yung natira. Itong mga to, nilabas ko sila kasi ito para makita ni Dan kasi sa kanya to. And then, yan, kasi gagamitin ko yan pang ng glasses ko. Yan yung ginagamit ko pang wipe ng glasses, guys, kasi sobrang nakakalinis talaga siya ng glasses. Ito naman, nilabas ko siya kasi gagamitin ko to kasi malapit na mag-expire. This is from Derma. This is from Derma E. I think someone gave this to me kasi I don't remember buying this for myself. Cleanser at saka scrub. Perfect timing kasi yung scrub. Siguro mga ganito na lang kakonti. So, yan yung next. And lotion, yan. And then, nilabas ko din to, guys, kasi ito na yung gagamitin kong moisturizer. Kasi ito, malapit na talagang maubos. Siguro last gamit na lang nito bukas ng umaga. Ubos na to. So, ito yung gagamitin ko next. Ito yung Hydro Essence na water bank. So, ito yung gagamitin kong moisturizer. Ganda niya, guys. Napaka-social niya tingnan. And may pump din siya. So, perfect. Glass siya. Glass. Ito, hindi to glass Plastic lang siya. Tapos, ito yung gamit kong pang spray sa mukha ko sa gabi. And from Hygiene din to, guys. So, itong dalawang to, available to sa Caris. And this is the skincare that I was using for siguro mga 3 buwan siguro. And paubos na silang dalawa. So, magka-partner sila ito, guys. Ito parang toner siya. And ito yung pinaka, serum. And hindi na ako gumagamit kasi na thick na moisturizer. Yung mga serum na lang. And para sa akin, sobrang nakakatulong siya sa skincare na hindi ganun ka-thick sa mukha para, para iwas pores. And yan, hindi yan yung packaging niya. Yan lang ito yung galing kay Daiso. Binili ko kasi yung packaging niya na totoo, nasira yung spray. So, yeah. Anyway, pakita ko sa inyo yung dito. So, yan, maayos na siya, guys. Andyan yung mga natin, mga spray. Mario Badescu na mga spray.
So, kapag naubos na to, ito naman yung mga Mario Badescu ko yung gagamitin ko. And then, mga hand cream dyan. Ito, pang remove ng makeup. More makeup remover sa likod. And then, here, more skincare na mga nakabox pa. See, much better kaysa kanina. Ito, gusto ko to gamitin tonight. So, yeah, ito yung parang pang-massage ng muka. And then, yung dito, hindi siya ganun puno. Yan lang. Nandito yung mga contacts ko. Mga lalagyan ng mga contacts. And then, yan, mga pambabae. And then, ito, I wanna use it tonight. That's why nakalabas din siya. Ano siya guys, carbonated bubble clay mask. Tagal ko na itong gustong i-try, pero walang time. So ngayon, lagay natin siya sa mukha natin. Ito yung magbabubble. Hindi ko sure kung paano to gamitin guys. Lagay lang siguro sa mukha. Diretso, no? Malinis na kasi yung mukha ko. Nilinis ko na siya. Ay hala, ito pala lalagyan ko to ng Kasi para siyang pausbong na pimple. Lalagyan ko to ng ito. COSRX na patch. Mamaya. Oh, ang lamig. Ang lamig, ang lamig, ang lamig. Wait, tama ba itong ginagawa ko? Hala guys, papunta na siya. Wait, hindi pa tapos. Hala, nagbabubble na yung kabila. Naririnig ko yung foam guys. Nagfo-form. Hala, uy, mabubble talaga siya. Hindi ko alam kung maririnig nyo guys, pero... Rinig niyo ba? Tingnan nyo yan guys. Ano natin yung finger natin ha? Bubble talaga siya. Actually, relaxing siya sa feeling kasi parang may gumaganon na sabon sa mukha mo. Yung parang kapag tinatamaan ka ng bubble ng sabon sa kamay, ito, sobrang daming bubble sa mukha na gumaganon. Oh. Parang, guys, siguro mga 5 minutes na. Tignan nyo. As in, dumami, lumaki na talaga siya. Parang ako, para akong malaking balbas. Yung malaking balbas. Balbas lang ako. Ano to? Napaka-relaxing niya. So, tayo lang ako dito. Nagre-reply sa mga message sa Instagram. And then, biglang lumabas si Dan. Sabi niya, hulo, mukha mo, para kang unggoy. Para do akong unggoy. Yun na yung vlog, guys. Salamat for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night.